The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marino News FM Management and Staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa mag-iwang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 Sisig na. Lalaban tayo! Left, right, left, right, left, right. Di ba? Left, right. Manoy. Hello! Happy morning! Maayong buntag! O, di ba? Wow! Buenos dias! Assalamualaikum kanyo katan! Happy araw ng kagitingan sa tanan! Wow! Siyempre, enjoy lang. Holiday karon, ulan pa dyan, napagpuyo sa balay, manglaba, manglimpyo. O, diba? Mag-onsep ang buhaton pa niya. O, siyempre, magsulusuri po gamay. O, tanaw-tag ko ano? Tanaw-tag Minecraft. Wow, social, ingara po na sa kinabuhi. Wow! Siyempre, maing buntag once again po, maupay na aga, na imbag nga aga. Siyempre, and God bless po, Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Siyempre, good morning po, good morning. Good morning, may buntag. Siyempre, buntag ito mga sokit sa Zamboanga City, sa mga Peninsula Luzon, Visayas, Mindanao. So, kaya kung live on replay niya sa among page, ang 106.7 Marino News FM. Sa among YouTube channel, ang Marino News FM. Wow, siyempre among Zeno Radio. Happy lang. Correct. Pag ganun. Diba? Siyempre among text line para mag-greet ninyo kasi lang birthday karon. Ang 0975070336. Siyempre, live ko sa akong FB account, ang Lando Bisaya. Diba? So, nag-una jod og like, nag-una jod og watch. Siyempre, good morning, may buntag sa among college president, Dr. Roy Valesco. Hello, sir. Happy mo, og ang imong pamilya. Diba? Siyempre, sa kumbutan nga amigo kugihan matinabangon, wailain si Councilor Jerky Valesco. Hello, sir! Diba? Nasa, correct. Siyempre, good morning. Pajamukal, diba? Si Connie Doblado, Jerry Garcia. Good morning. Siyempre, si Aileen Aninyon. Diyan sa Prince Lechon Fast Food. Happy morning. Ilawin lang. Siyempre, good morning ato mga soke, mga taxi drivers, kuliglig, habal-habal. Wow, happy lang. Mga piyagyo. Diba? Ako mangsulabila sa Barangay Santa Barbara. Diba? Unsay mood na to daw sa kinabuhi. Unsay mood sa inyo kinabuhi karon. Basta ako, basic mood lang. Diba? Unsay mga dagan sa tong kinabuhi. Diba? Unsay mga dagan. Sigsag, crossing, lupad, patakilid, patihaya, patuwad, bahala na. Unsay dagan sa kinabuhi. Basta maayo lang jud. Iwas lang jud ta sa disgrasya. Wawapi. Siyempre, pagkaninot, hello, Ma'am Jusutan. Hello, good morning. Siyempre, hi na hi. Kaya naman, siyempre, naka-Power Max. Diba? Wow. Diba? Pack ganun. Gamit ito mo nga. Power Max. Diba? Power Max Herbal Blend Coffee Mix and Capsule. Wow. Diba? Inom na ni. Lami, nindot yung kaayo. Pagkalami. Diba? Siyempre, diba? Nga akong skin. Diba? Tungod sa Skin Max Kojic Soap, nindot kayo. Pagkahamit sa inyong beauty kung gamit ta aning. Diba? Skin Max. Kutis artista, like me. Wow. Pagkabulaan, Jod.
Good morning, Silando yung si Ma'am Dusutan. O, good morning, kasi skin mask ko, ma'am. O, diba, nasa, o, naka-power mask. O, diba? O, wow, pagkalami dyo kayo. O, katong wala pa kasulayan lang. O, diba? Gamit na. Siyempre, pasalamat na ni Lord. Lord, o, diba? Lord, salamat, Lord. O, sa adlaw-adlaw nga, o, diba? Pasalamat ito, Lord. Salamat, Lord, sa pang-adlaw-adlaw nga. Ginapugnan ko nimong makawalo pug tao, Lord. Joke lang. Siyempre, good morning, may buntag. Dr. Rosel Loria, good morning atong Vice President for Academic Affairs, Sir Jos Loria, good morning, Sir Rodrigo, good morning, Sir, atong Vice President for Student Affairs and Services, good morning. Siyempre, good morning, may buntag, Mr. Regan Sitoy, ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Well, good morning. Mami Teres ito, yan Andoy Ashin, mga students family sa Kawit, happy morning. Yang assistant ni Kuya Regan, si Robany Kagong, mga Kagong family sa Tumaga, happy morning. Abs at Yola, good morning kalatong tanan. Sir Rick Manueva, good morning. Ma'am Normal Bell, good morning. Mother's Day, Jiwaday, good morning. Og syempre, good morning. Wow. He's watching, good morning. Good morning sa among pinakabutan ko gihanog matinabang pong manager ni station manager, Dr. Renal Lentidahay. ayo og likion ako di mo tanaw sa akong live bingara po nasa. Captain Marnet, mga apit pamilya sa Kawit, happy morning. Dr. Casancho, good morning. Captain Edmond Lorente, Sir Salon, happy morning. Ivan German, Ma'am Chicabel. Wow, good morning. Ma'am Pilas Sagoso, atong college sister, Ma'am Pamplona, good morning, happy morning. Og siyempre sa Prince Lechon Fast Food, happy morning once again. Wow, Ate Faith, o diba? Si Aileen Aninyon, wow, diba? O si Julian, si Henry, si Liz, si Mildred. Og si Master Chopper, si Shen. Wow. Siyempre, thank you kayo. Ma'am Dines White, si Redal Casalem. Wow, ano siya? Wow, Prince. Si Precious, congratulations sa advance sa imong graduation. Di ba, wow? O si Kenneth Apimone, basta Prince Lechon, tilawi lang. Ida lang 092640400314. Wow, di ba? Napo dire. Uy, pasensya na, Juda. Ganano ta ko nimo. Gikapoy pa mga uyab-uyab. Ato sa slain ha, ayaw sa nako. Siyempre. Di ba ingon siya mo si Dr. Reynal Antiday. Happy birthday, Dr. Nonito Gonzalez. What? Happy birthday. To you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Live what you want and want what you live. Diba? Siyempre, balik na po na happy birthday sa akong pag-umangkon diya sa Sogod, Southern Leyte, April Vera Doblado Dizon. Happy birthday. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. I would like to greet you a happy birthday and I wish you the best of everything. Happy birthday! Sir Nonito, alam na sir, nagpaabot mi diri, pero may kabuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mga tinood, no? Pero no, kung manayon nga, kung naman gani, mo abot nga tao sa itong kinabuhi, o diba? Unta, magdala siya coke o pizza. Mabuang ko ba yun? Ano sige na mo, diba? And hello, good morning. Good morning, Sir Lan. Shout out sa Butanan family. O ingon si Romel Lopez sa Butanan. Wow, ginukumbuan ko ba yun? Hoy, Sir Lando. O, diba? O ingon si Sir Lando, ginuo ko. Kanang mag-crave naman ta akong halawalo, Sir Lando. Pero ang niabot
halo-halo nga bayron nun maninoning ni abot diri. Oy, deserve na nimo kay gastador kay ka. Hello, good morning, my butag, mga tuloy ko naman pala, good morning sa Ate Mercy, good morning, Best Black Mercy Alviar, that's a convillium sa Ricodo, Ate Bit Pyron family, happy morning ka na itong tanawa, pagkalito kayo. Oh, sabi, good morning, my buntag, Auntie Annabelle Pifanco, good morning, happy morning, Uncle Libby Fanco, Adia says XYZ Food Hub, happy morning, Wawa Milis Alapina, Sir Mario, JM, and Gina, happy morning ka na itong, siyempre, good morning, my buntag! Mami Arjun Fajardo diya sa Skybox Coffee. Kaya mo galaw, happy morning. Salamat yung kayo. Og syempre, good morning. Auntie Chanda Ebol Fajardo diya sa Bras Machoy. O diba? BJ MP, happy morning. Kaya itong tanan. Wow. O, yung si Aileen. Pag-rate sa ako ang ugangan. Birthday niya ron. O, si Bibi Baran, iyang name. Wow, pag-rate sa birthday. To you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Live what you want and want you what you live. Wow! Napo dire, Sir Lando, kinsa ba dyan yung author sa akong kinabuhi nga bati man kayo og plot twist? Ano eh? Oh, bati daw kayo og plot twist ay ang kinabuhi author, di ba? Oh. Amot lang, umikabalo, basta kami okay rami. I make samok-samok kasi yung problema kay di may manawat og problema, Ginoo ko. Kaya bi pa lang Ginoo ko na manawat sa may problema kay og di mawala ang problema, kami mawala no ing garapod mo. Iampak mo sa ulo mo to. Correct. Hello, o diba? Hello sir, ingon si Abot, shout out from Sandakan, Sir Lando. Mahal ko. Ed Mobarak, o diba si Abot? Hello, o diba? Oh. I miss you. Diyan sa Sandakan, Malaysia. Wow, ginoo. Abot, na J Auntie diha, padala po diri, oy, ngara po ganat sa kuno, o diba? Salamat tayo si Aileen Aninyon. Wow, sa iyang ugangan. Wow, murag buota na imong ugangan no kay imong i-greet jud Auntie Aileen at di ba? Ingon si Aileen Aninyon, thank you daw, di ba? Hello, good morning. O ingon si Dr. Nanto Gonzales, good morning Landing. Oh, thank you for the greetings. Invited kayo pero sa bulong banya na sa ay ayo lang sir, ipadala lang diri ang pizza sir. Ayan na lang sir no nito at bulong-bulong pa dyan kaladyo oy Ginoo ko. Mudawa mo ina ko. Katong simple lang nga pizza sir, katong buy one take one sa Greenwich. Ayaw na lang papilig coke, ako na lang palit og coke. Ay, mabuang ko ba yun? Oh. Hello, good morning. That is Menyosa. Hello, Mr. Patos. Good morning. Happy morning. No? Ay, ginawa ko kayo mga boys. Yeah. O, siyempre, good morning. ZNC. Tironing by Castro. Good morning, Sir Paul and Ma'am. Sir Castro. Good morning. Happy morning. Kay Malabog Chico. Sa Bugondo. John Mali. Happy morning. Kantonan. Papi Pipicino. Happy morning. Oh, siyempre, ni Densyo, ni Kalong Antinolpa. Oh, siyempre, si Jake da. Happy morning. ZNG Tuloy by Castro. Wow. Tumpak. Oh, tumpak jo kayo. Siyempre, good morning. At mga pinalanggang driver, no? Mga butan, Dexter Sebastian, Jory Balome, John Jula, Joben Benzel. Mami, dala pa doon apa. Good morning. Happy morning ato, Mami Umar, German family, Ma'am Dana Lian. Happy morning. Og siyempre, good morning, may buntag ito mga sa Isabela City. Dahil sa Barangay Aguada, o diba, si Ma'am Torres. Happy morning. Og si Retor dyan sa Ligan, maayong buntag sa mga gwapo. Dili sa Manako. Ako rito. Wala lagi. Ginoo ko, ikaw Retor, no? Di, joke man. Wala lagi gibuhat nga bati og naong, o diba?
bati o gwapa, wala dyan gimo sa Ginoo. Igual jud ta, di ba? Oh. Pero gikapoy man ang Ginoo pag himo after 7 days paulay siya. Diha midool ang mga lain kay batasan. Diha magpahuway sa Ginoo, niabot ang mga daotan. Naghimo sila. Mao nay pagkatao nato, manatong naong di jud ko. I will wipe you from the face. Ay, Ginoo ko. Joke lang, oy. Hunggan na po, di ba, oh. Hoy, hello, sir. Sir Nonito, pa-birthday daw. Ninong Nets. Wata ka balo, ibuta ka lang magyatagon din na si Dr. Nonito Gonzal. Hello ma'am, yung pinalang asawa. Happy morning, love you. At so day, ato na sila sa bulong. Muapas mi, sir ha, na lechon. Nala po dire. Sir Lando, maglibog ko Sir Lando. Nami silingan ba Sir Lando? Kanang, sige kuan my day. Ma-expensive kayo nga. Ma-expensive kayo mga sinina, mga unsa, my day. Nya sa personal, mga awat lang di ay. Ay, feeling good. Huwag mong subukan. Oh my God, Laza, wala enjoy lang ha. Hoy, lipay-lipay lang ta. Hoy, lipay-lipay lang ta ha. Watay ano ha. Maglipay-lipay lang dyan ta. Kay kaliton pa lang tagpusil. Aray! Oh my God, mabuang ko mayon. Hello, good morning, my morning. Hello. Atong suki din sa Isabela sa Barangay Lono. Happy morning. Hola, pinasa. Peace, Pingulayan. Good morning, Kuya Roel Molihon, Ron Cross, at ating paisal. Happy morning ka na itong tanan. Si Ordinary Tarusa, mga Tarusa family. JD Vega, happy morning. Mga Garcia pamilya ni Jenny Garcia sa Tumaga for Centro. Happy morning. Siyempre, good morning, may buntag. Sa nagbitnay. Sa Magay, happy morning. Wow, pagkanindot ko. Kantas ako. Kanta sa tapa na mas lindot na siya. Sa akong FB ha, medyo akapela lang mo kay dili maano sa request lang kay sa mga kuan, mga tao daw, mga nindot kayo. Yes. Correct. Correct. Yes. May batagingan lagsik kulokoy, gwapoon bisag bugoy. Hadlokan nga magpatuli, spoiled kay mamas boy. Dako na apandugay gilutas, soroyan pagkaligoy. Muuli sa mama mo, kuot sa suso, kay gusto pang mututoy. Sa diyang siya na ulitaw na, mahiligon mo kanta. Yabag ra ba siya og tingog, unya yabag pa ang sista. Kung muawit magpakingkoy-kingkoy, og magpaitoy-itoy, ang iyang mga kanta para sa mga dalaga, ididikit gayod niya. Alice, Vicky, Diana, iba pili Christina, ilit og P og Gina, Aileen, Nina og Vilma, Leticia og si Pony, si Janice og si Vilma, Mildred, Terry og Henry, si Malvin og Solores, si Arlene og si Linda, Ma'am Dines, Joel og Zebda, si Precious og Anita, si Olive og Marisa. Swertihon gayod kini si Kulokoy, usay makaluluoy. May alom dapit sa tingkoy, may alom sa tumoy. Ang mga babae gusto kaniya nga makigugoy-hugoy. Mugaso si Kulokoy, antod mga pordoy, maniod tulag siya koy. Julian, Ermit, si Len, si Melded og si Aileen, ang Chopper og si Shishin.
Francis kag Violeta, Rosario o Clarita, si Helen o si Cynthia, Bernadette, Miriam o Lorna, Maricel o Imelda, Mibe o si Marita, Lucy, Maria o Titna, si Filomena, Elizabeth, si Elizabeth o Lorna. Wow! Yes! Pagkalam ito sayaw. Sayaw dyan si Aileen, okay, nag-diet na. Si mag-dines food. Ang mga babae gusto kaniya nga makikugoy-hugoy. Mugaso si kulukoy, hangtod mga pordoy, maniud tulag siya koy. Sandra, Hilda, Pasita, Corazon o Lilibet, si Abby o si Connie, Nimpa o si Inverchi, Eugenia o si Risa, Rina o si Marina, Angelita o si Marlene, Roberta o Elena, Susit o si Yolanda, Carmelita o Matilde, si Ate Bitpaira, si Bispilar Flores, Bischang at Ibanban, Noime Remele, Matilde o si Ipan, Barbara Lourdes o Sally, si Cecil o Lucrecia, si Melba o si Dada, Jody Ann, Lynn o Henry, si Mildred o si Eileen, si Ma'am Dines o Tora, Ambrosia o Juanita, si Dora o Antonia, si Sonia o Olasa, Lindy, Lizel o Carmen, si Raquel o Amalia, Rowena o Matilde, Flora, Salome o Marnet, Laura o si Bernata, si Crystalline Margarita, Stephanie, Gloria, Amanda, si Julia o si Nalin, si Monet o si Marlene, Juna, Pan, si Victoria, Veronica o Merna, si Andres o Mire, Angela, Diana, Iba, Pili, Christina, Ilit o si Pitna, Nina, Vilma o Nora, Leticia o si Pony, Aida, Janice o Annie, Jerry, Jennifer o Ima, Dolores o si Inday, si Arlene o si Linda, Manilin, Zita, Susana o Anita, si Olive o Marisa. Ay! Kapoy, kadagkan ba? Ginong ko mabuhay ko bayot. Hello, good morning! Good morning, may buntag diya atong magsugay sa Santos Market. Happy morning! Labi na sa stall number 13. Wow, mga Enrico's family. Hamja, Eteri, happy morning. Og siyempre, good morning, may buntag diya sa Infinity Salon and Barber Shop. Happy morning lang. O, pag kaninot yung kayo, Angel Milano, John Teddy, Jimar, Uncle Modi, si Uncle Richie, o si Dreamboy Dawap, diya sa Infinity Salon Barber Shop, ka nagbitay dyan ng radyo diya. Happy morning lang, John tuloy ko. Siyempre, ito mas okay diya, wow, diya sa Villa Santa Maria, happy morning. Si Ayeng Matubo family, diba? Happy John. O, diya sa Vimar, sa Vimar Subdivision, diba? Masalingan nila ni Ma'am Dines, yung mga paryente diya. Happy morning, Jog ka natong kanan. Hello, good morning, Nunez. Diba, ang tano diya sa Mampang. Happy morning ka natong kanan. Diba? Okay ka lang to. Okay, paningot rin sila katawa. Api lagi mo sa kanta, no? Diba? Nasa kinabuhi, Ate Aileen, Ate Aileen, ka na diya sa translation. Init kayo, no? Paningot mo pangatawa, no? Alimot kayo, no? Walay bugnaw red doors diya. Ay, habuan ko bayot, ay, mauday nang gipauna og graduation. Mauday giuna og graduation ang mga private, di ba? Mauday gipauna da graduation ang mga private para dili magot ang ospital nigpatuli sa mga bata ba kay operasyon tuli naman dayron kay summer naman. Ay na mo ka. Okay na kay. Okay ma'am. Pwede ni magot ang ospital lagi pa una wala una mo mga private. Una mo patuli ha kay public dugay pa ng graduation.
Ay, abuhan ko ba yun, di ba? Oh. Napo diri. Ila jo kong gikaminusan sa Orlando, Ila kong gikaminusan sa Orlando, kay wadyo ko, wala jo ko nakabot. Wala sila kabalo sa Orlando, nga, daghan akong nakuot, wa ko'y nakabot, Mabuang ko ba yung tanan siya, Hoy, ala kayo, Wednesday ka enjoy lang, Jud, ha? So, stay tuned lang, kayo magbalin kayo. Hoy, hello, good morning, da sa Iyay. Iyay sa karinderya, di ay. Diya kantin sa may Southern, wow. Nakaigo na mo, nabulsay na yung radyo, diya. Sige, pangita na pa na sa estasyon sa 106.7. Diya, Iyay, ala, mga. Hoy, wala sa naghikay karon kay, holiday man, di ay. Ay, naday, no, kay mga driver, di ay, managing ko na to, managing ko, ha? Sa ganitong mga driver sa tricycle, yung karinderya, mga on, at magtipok ng mga tricycle driver, nadiya ang, di ba? Nadiya ang lami nga kuan, di ba? Kana kuan, depende na siya, lami sa driver siya, Pero, kung gusto mong lechon per kilo, lami po kayo, maglinya po na diya, pap, ninod, Di lang tricycle, ha? Mga kotse, mga service, Social man, di ba? Social magayo, di ba? Mga motor, single motor, single ang motor, pang sakay, double. Ha, minyo. Ato dito, nakakotse. Ato sa French Lechon Fast Food, di ba? Kilawi lang, di ba? Mo anak ko niya, maniod to. Koreko. Binli ang bayot og lechon, mamda. Nainangka. Di ba na siya, ito mga, pwede po pong palit og suka dito sa French Lechon na sila yung pinakurat. Suka dyan na siya. Wow la, Napo ko, nag-display po ginamos dito. Palit mo para appetizer. Ano lang, Judo. Ano ikaw lang, mamanegosyo nga. Minayo man na. Di ba? Di ba? Okay, sisiga ni, maninda galing uling. Di ba na siya? Joke lang. Mao lagi na ako ingon ni mo lagi na nagyawya na po siya, Mao na! Ayaw lagi paabot nga pilion ka. Pangilog, pangilog. Ayaw paabot pilion ka, pangilog. Hoy, joke lang. Hindi mabata. Mabuhaan ko ba yun to? Ala, kay sus, grabe kay-enjoy na ito. No? Hello, ma'am. Bueno, dia sa Mercedes, dia. Happy, Ato dia. Oy, Rapi Guanzon, Adila Molina, Yang Ventura, sa Kanukutan. Happy mo atong Santa Catalina, dia sa Visoria. Happy morning na joke ko. Dia sa talong-talong na katong driver nga. Siyempre, Tumaga, mga vulcanizing shop, at bang sa Forest Lake. Siyempre, good morning, taga Forest Lake. Punitin ang sedula. Tayo-tayo din minsan, huwag puro higa, ha? Forest Lake. Huwag lamin na sa Land Memorial Garden. Pasyal-pasyal din minsan. Easy. Manaw ko reko, di ba? Ganda man mo ni Uncle Ruben. Sa ato na kay sus kino holiday karon no, enjoy sa tanan lang palaminaw mo dili sa Marino News FM. Ala ko mga anak, Shy Bright ko Josh, ay si Antantan, si Bella, si Chagit na. Regine. Kabalo ko, anak, sa kinabuhi, no? Ay, salamat kayo, Dr. Nonito Gonzales, niabot ang pizza. Sigurado ba kayo? Pizza 9. Ano ang pizza 9? Mataro niya.
Meron na ba? Hello, good morning. Ingon si Elmer Duarte. Good morning, my friend. Keep safe always. O, di ba? Oh. Always man dugong safe kay sige mo ko pa kay always dugong safe kay naman jud ang pagsalig nako. Safe to go always kay naaman jud ang pagsalig nako. Pero ang trust to na sa pharmacy wala nako ha, pagsalig lang na. Okay na! Hala, kaya naman naman akong Ruben! O, di ba, pagsagit ako mga anak siya, Bray ko Diyos, ay si Ententan, Regine! Sa harang Mindanao. Marina News FM. Season na. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Pagkarami, Diyos ka ayo. Okay na gyud. Mao nang ipang sipon mo kay ang inyong ilong pislat kayo. Sorry nga. Di ba sa na jud Sir Lando, ni abot na jud Sir Lando sa akong point, Sir Lando nga kinahanglan jud na ako siyang buhian. Ngano di ay? Ay, di na kaganani ya. Baka di na ganani ya siguro. Manang niabot na jud sa point nga kinahanglan iya na jung buhian. Kay di man daw to iyang manok. Di daw to iyang manok sa silingan daw to manang biya. Kujawan, diba? Piapi lang, diba? Hello, good morning. Ingon si Ma'am. Diba? Hello. Good morning, my buntag ni Ma'am Judith Sera Bueno. Muchas gracias, Kasisi Lando Bisaya, for always greeting me in your program. God bless Marino News FM family. Salamat kayo. Spread the good news diya, Ma'am Bueno, ha, sa Mercedes. Ipagkalat diya, Kaya ang uban, Ma'am Bueno, busy man gayot, mga kumpanya. Ang imo, Ma'am Bueno, Marino FM 106. Unitin ang sedula. Okay, si Ma'am Torres po sa Barangay Aguada sa Basilan, gaano po to siya, rampa po dito kay ko sa Marino no sa apetada. Nagamiso kay sa Isabela, Ay, ko, nagpa-check up yung anak, Yang anak, ipangutana sa iya, Yang anak, ipunta sa mama. Anak, unsay ingon sa doktor. Diba, ingon pong anak, ambot maoy, basta ingon man ang doktor nga bawal ko manghugas o plato. Sa baka na anak, likay-likay nito kag sugoon na yung garap mo. Jawan tanimo. Ay, dada, siyempre, diba? Ano yan ang atong kapalaran ka ng adlaw, araw ng kagitingan. Wapag kanindo to kayo. Ano yan yung ipaabot sa inyong kapalaran ka ng kining kapalaran na to? Kuha na ni siya, ha? Pasmo lang ni. Gilaban dyan ni, ni Edmar o kay Bao, kay Downey. Gilaban dyan ni Edmar akong kuan mo dam landing. Pag-isipan, alam na, joke. Uy, Aris! Diba? Aris, make good use of this day, Aris. So, start looking for information lang to start sa imo mga umaabot mga proyekto. So, ayaw pagulat, don't wait any more time because time is gold when watching joke lang.
Sa imong gumagawa no. Imo sa pagkadawato, you must accept the possibility karon nga to be wrong about sa imong mga recent issues karon raised in the relationship. Wow! Dapat imong i-reconsider kining mga butanga para walay problema. Para sa imong career trabaho mo karon this weekend karon Aris no, mag-start with no major problems sa imong trabaho. So try nang not to live any loose ends lang para walay problema. Oh, so walay mga major problems. So na mga SP1, SP2, sergeant, corporal. Wala pa'y major. Apit-apit lang. Ay, ginawa ko para sa imong kayo karon Aris no. After the storm, sa mga bagyo na unos, nga medyo ni kalma-kalma na, so make the most of this peaceful moment lang to regain sa imong enerhiya. O siyempre, to relax your mind. Wow, bongga. Hoy, Taurus! Hoy, Taurus, magkaimamat ka mga tao. Magkaimamat ka mga tao. Magkahimamat ka mga tao. Taurus, mga lain-laing tao, ha? Oh, sa edad, culturally, socially, financially. So, make the most of such diversity. Wow, oh. Diversity, dapat mo dive daw ka. Dive juga dive. O, kada dive, city ang bayan. Nabusog ko sa kukoy pamahaw. Nagpaabot ko sa pizza ni Dr. Nanito Gonzales. Grabe. Para sa imo kung makaroon, posible jud nga may counter your plan will finally bring you much anticipated reconciliation. Nasa imong gugma ko na lawa Tauros. So posible jud nga mag-reconcile mo sa imong partner. Wait, joke lang. Para sa imong career naman mo karon, take advantage sa mga opportunity karon to make bargains. Kaya na kay skill karon and you could find something you really like. Wow, really like. Para sa imong kaya karon Taurus, you must rest. Paulay po gamay ha, a little. After so many efforts imong gibuhat. O diba, adversity has not given you break. So bantay-bantay lang ka, bantay-bantay and make plans before you do anything lang. So ayaw nang anything, kay init, dapat bugnaw. Pero mas lami jud kayo ang init nga lechon, no, di ba? Napoy mga combo diya sa Prince Lechon Fast Food. Pagkalami, see you later. Di ba? Bahalag na hyper. Sa di pwede ang litsog kaonoy. Kay lami jud kayo. Di ba, Gemini? Hoy, Gemini, lisog jud kayo ni mo kung to communicate with others. So we'll feel like the need of use your full intellectual capacity. Wabungga. Ang importante is, hinahinay lang, be moderate lang para walay problema o sa mga para sa imong magkaroon Gemini. Dili jud ka mag-expect karon to receive anything unless you give something. Di ba? Manadyo na. Kay kining tawanan, nagkatakan mo all the best to get the benefit of your love. Wabungga. No? Kuya Juan. Manayon, Gemini nga, love is romantic. Depende sa atik. Para sa imong career naman magkaroon, maka-reactivate ka sa imong expectation sa trabaho ka na lawa, business and project karon. Mao period mo karon nga you are kana ka great professional growth karon Gemini. Wow, bungga. Mubo pa din si Gemini di ba? Para sa imong kayo karon Gemini, take changes karon easy lang sa may kausamang easy lang nga or else maka-experience kag insomnia. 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 Di ba? So in this case, something light to eat lang o relaxing tea. Maunay makatabang ni mo kanala Gemini. Cancer! Uy, kasi Cancer na, it will depend on your common sense karon na. Og na kay common, og na po kay sense. Doon ni kabuok. Whether the ideas you have reached amazing goals in bigger programs. Wow, bungga. Para sa imong kung magkaroon, na yung mga circumstances karon nga magatagal mong easier to put an end the stories. Pila ka story, first, second, third story, or sort of 16 stories karon of matters that bother you. Nag-bother na nimo, move on. Because your brother is not a sister. Your sister is not a pig. Di ba, wow. Para sa imong career, di ba naman Cancer, no? So, dapat to keep an intellectual skills mo ka na alawa, Cancer, ha? On the alert. Aware ka sa mga dangers, mga risk karon. And make the most of opportunities. So, make the most of it. Para sa imong kayuhan karon,
ang imong panglawas, ang imong health karon seem to be in a very good condition. Wa bungga mga cancer, just as your social life. So nevertheless, pantelis, payless, o diba? Be cautious lang and pay attention to your symptoms. Because if symptoms persist, insult your doctor. So mana atong first set sa itong kapalaran ng adlaw, si Aries, Taurus, Gemini o si Cancer. Ang unang set nga mapas mo kay ngano sila ang unang nito. Oh wow, happy lang Jukurik. Na po dire. Kabalo ko. Lai man jud ko sa uban. Lai ko sa uban. Sila na'y kwarta, ako wala. Di ba? Happy lang. Hoy! Nang uban na, kano pa nagmata, kaya di man. Kaon na dia, oy! Kaon na dia. Di ka mo kaon dia. Bati pagkagnaong, mapas mo pa dyan ka. Ginoo ko, musamot sunod ka bati mo. Hala, ako naman ito nang ilambay mo na love you. Siya kita ko mga anak. Regine! Wow, ang galing sumayawan. Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Wow, ang galing sumayawan. Nag-duty lagi ka nga, holiday lagi ron. Hardworking God, di ba? Nag-duty rin sa kaya holiday maron. Nag-duty siya siyang kauban. Well, ganun happy. What? Natinood yun di ba? Ay, ibang tao nga, sa mga tanong ni mo, singka da yun. Di ba? Nadyo yung mga tao nga. Dito na magkakuha ng mga tao karon. Gamay ni mo pangutana, singka dayon. Gamay ni mong kuhan, singka dayon. Ingon anak lang jud ng walay kwarta. Tinuod man jud na ang atong kinabuhi. Unfair man jud kaayo, di ba? Baka naamoy mga problema nga inyong ipadala diri sa akong programa. Andam ko musulbad, muhatag ninyo ang mga pagtulunan aron masulbad niyong problema. Ug ayaw ko niyong surang-surang nga kakapoy, bayam sig masuk-surang. Di ba? Tinood man jud nga unfair jud kayo ang kalibutan, di ba? Ang kinabuhi unfair jud kaayo. Dear Landong Bisaya, tungod sa unfair sa kinabuhi nato, naiuban diha, dato pa, dagag kwarta, What? napahitsura. Pero, kining naminaw na to karon, wala pa hitsura. Wala pa joy kwarta. Pag bantay-bantay na scatter ha, pili na kong 200, bantay lang joke kay. Siyempre, ani ang atong kapalaran second set sa itong mga namadawan. Pati ako mabuam kung ano kong programa. Ay, feeling
ato niya ko sa kawan, ato niya ko sa Mercury, ani kay mo tanag unsay gamot ani pagkabang. Yan ang totoo! Murag na ko ano ko ano na bagay gutom ko murag 1 kilong lechon yung kanuna sa Prince Lechon. Oy, Leo. Oy, Leo murag kanong Leo no. Ayaw ka desperado karong adlaw Leo ha. Ayaw jud kay medyo na mga question karong adlaw. Wow. Oh, sa imong gifeel karon mga medyo ang imong pagsalig karon ay Ginoo ko ni biya na jud nimo. What? Mirese. para sa imong gugmang karon layo, no? Ang imong nerves karon will completely on edge karong adlaw. So make sure na jud ka nga imong parte karon no about this and syempre prevent nimo ang mga panaglalis karon conflict karong adlaw. Make the most of it. Check corrected by it. Para sa imong nimo karon. Kinahanglan mo kabalo ka maingon og you say no. Labi na sa mga bagong responsibilidad karong adlaw. Kay you cannot be everywhere at the same time. O, diba? Baka di ka mo, di kay puro yes na lang. Sa di kaya, mga ginawa ko, tagag responsibilidad. Kaya na ba ibang tao nga po, sige lang, yes. So, di makaya, yes, para ano, ingnon nga, kuhan ba? Ayaw, Jud, ayaw. Kung di makaya, you have to say no. Diba? Magpakatotoo, di ka maging plastic ka. Para sa mga kayuhan karon layo, no? So you need to understand that every ambiguous karon comment karon, na yung mga comment karon nga dali maayo karon adlaw Ginoo ko address na nimo. So di man nga ang the world does not spin around you. Bata ay honong stop being so defensive. Kada wala problema layo. Para wala sa di ba Virgo? Oy Virgo. Oy, karang mga events karong ala ng mga events karong alaway mo kung umigaw to quit or fly away. Wow, bungga. Ano mo fly man ka nakatulod kag bato. So don't be weak now. So after so much effort mangibuhat mo ang kawan ay Ginoo ko. Ayaw kag quit do. Sa mo karon don't let a silly discussion karon lead to an end relationship karon with a brilliant future. No. Silly discussion. So medyo maanghang ni siya kay silly man. So let go of your pride lang para walay problema, di ba? Nay silly na ganito, nay suka sa presentation kag silly dito lami jud kayo. Para sa imong karon, you'll be able to get the end of the month karon. Imong sweldo karon wa bungga man ka, Virgo. So wala problema sa imong financial. Congratulations sa imong kayuhan karon Virgo. So you will have to develop a critical eye karon. Labi na mo pili kag mga tao karon want to share your capital with. Bantay ha. So keep money and friendship separate. Tinodyo na ha. Keep money and friendship. Lain ng friendship, lain po ng money. Di ba? Kanay uban ng friend kay gusto mag-og money. Di ba? So lain na siya. Di ba, Libra? Libra, patay ko Libra. Kay magkamit, makahimamat ka ng mga tao karon with na mga intention nga medyo kitaguan ay do pa to ha. So don't let yourself be carried away by their kindness and seeming politeness. Ayaw di pa ilad. Kaya baka ma-scam ka Libra na ikaw di mo kuhan. Para sa imong gugma karon, try lang to give your partner all you have. Di ba? Ihatag tanan asa imong pantalon, short, ihatag tanan. Nga naman, kay manglaba imong partner. So don't hesitate to give your love selflessly and with no doubts. Wabungga. Para sa imong karyag na karon, you have to pay attention sa imong work karon adlaw ha, Libra. So you're being watched. Someone is waiting for you. Na ikaw masagupak. Sometimes waiting for you to fail. Bantay na jud ka. Bantay na jud ka. Hala. Kuyawan ka Libra na Para sa imong kayuhan karon, live by your own rules. But ikaw mabuhay jud ka sa imong kagulingon nimong sa imong pamalaot karon lawa. But don't let this stop you. Labi na magkat-on kag mga other learning people's principles. So na ni principal. So always listen to what others say lang. Para sa Scorpio. Scorpio medyo concentrate ka nung adlaw Scorpio. So nay mga saba karon nga medyo mag-break sa imong concentration karon adlaw. So lisod jud kanimo to fulfill sa imong mga obligasyon. Ina mag-sign language lang para walay problema Scorpio. Para sa imong gugma karon,
you are now in a relationship you always dream of. So ayaw ka, don't hesitate to be yourself and go for it. So enjoy the moment. So bungga. Wala problema sa imong mga Scorpio. Sa imong career, diba naman karon? Ayaw kang dawat kayo. Don't accept more overload karon adlaw, workload ha. Than you can handle. So you cannot cover all corners karon, Scorpio. Bakang your frenzy is makapiktar sa imong panglawas. Ingat-ingat lang, Jod. O, di ba? Para sa imong kayo ni Scorpio, you need to move forward with an eye in the future. Eye to the tiger. Eye of the tiger. Pantay-pantay na ka. Kaya living the past, Scorpio will prevent you from living your life. O, ayaw dyan na. Kinala ka, you move forward, move on, or move backward, move sideward, right and left, upward, down, and up. Wow! Naglibong na sa Scorpio. Wow, laban mo ulo, so pass mo dyan karon. So, manaman na atong second set sa atong kapalagarong adlaw, si Leo, si Virgo, si Libra, o si Scorpio. Ang ikadawang set nga mapas mo karon. Nadiri. Sir Lando, bala, okay lang Sir Lando. Okay lang Sir Lando, hindi rebanded ang buhok ko this year. Ang malaga, walang matigas nga tartar ang ngipin ko. Kuyawan, di ba? Oh. Hala, jacket na. Alas 11 na. Mga una. Alas, solong na. Diyan sa President Passport sa Barcode Grill Restaurant. Sa itong mga soy karinda sa Hamja Eatery. Wow, hala, sige na. Jacket na. Regine! 106.7 Marina News FM. Sisid na. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Ay, pagkalamin na mga on alas 11 na alas 12. Sa ito mga sudan diya, o katong mulay sudan na lato sa mga karinderya, itong mga suki, o katong mga nagakotse, lato dito sa Prince Lechon Fast Food. Diba lang tao? O siyempre, o diba, sa Barcode Grill and Restaurant, of course, catering, delivery functions, dalang 0903-975. Siyempre, na-taste nila sumarat spicy og seafoods, Prince Lechon Tilawi lang. Na-catering, pwede lang ang 093640400314. Basta Prince Lechon, Tilawi lang. So na po yung mga kilo, mga lechon. Nasa Prince of Us po sa Strada Street, ha? See you. Napanagtig sila. Oy, Sir Lando. Palihaw ko, Sir Lando. Kinsa na itong naibog niya. Tug-ana mo, mintras buhay pa daw siya. Tug-ana mo. Kuya Juan, di ba lang sa kinabuhi? Ayaw mo kalabay ka kay ulan init ha. Ginuko obligado mong payong o kung sana. Kapag di mo drink more water lang, Jod. Kaya ang panahon karon pa bago-bago. Minsan malamig, minsan mainit. Di ba na siya ha? Ang panahon ngayon, minsan pabago-bago, minsan malamig, minsan mainit. Parang ugali ng isa dyan. Minsan mabait, madalas galit. Kujawan. O ganyan na itong third set sa itong kapalaran ng adlaw. O ang lamin na itong mga magsusurot na kaya liniman ito sa Upper Julian. Lamin na maghibig-higop tagmatcha gikan sa Skybox Coffee. O, diba? O kauntag sa Rasbatchoy. Kay lami kayo. Diba? Dito magtimpla doon si Mami Arjen Pardo sa iyang matcha kape Americano. Wow, di ba? O kape Americano para mag-serve. Bisaya kayo. Uy, sekretary. So, di ba? Hala, soroy. Hala, karaw ta sa madyong. Kaya halide, magmadyong na ta, magtungit. Siguro na mga chismusa, mga bingo-bingo diya. Hala, sekretary, gano'n ko, let your friends come to you. O ipakita dyan nga medyo ni saling sila kanimo. So don't reject them because they only have good intentions lang para wala. Wala sa imong gugmagaroon. Ma-express ka nung kay you will express your love and forget about your doubts ka nung adlaw. Wow, bungga man ka.
So karong imo yo mga tubag karong mga emotional reality with maturity. Wa bungga wala problema sa imong makaron. Sa imong career wala makaron. Ang imong common sense karon secretary is telling you hold back and be careful lang. So dili jud na posible kon for you to adjust to a tight budget sa imong pinansa na pagdaman jud sa imong budget karon. Para sa imong kayon karon, let people help you karon adlaw sekretaryo sa. So imong kayo you will see how things get easier kung naay mga tao tabang nimo. Kaya will take some weight off your shoulders and let focus sa mga on your other activities lang. Hoy Capricorn, magdili mayo imong shape karon adlaw Capricorn na sa imong lawas kaya mag-gym jud ka, di ba? Para ni Eileen Aminion, always ka gym, ginawa ko mabuang ko bayot na. So wala na siya, Bill. Live na lang. It's good to start doing something about it before too late since your health is at risk or in danger. Wow, pero sa imong gumakaroon Capricorn, no? So mairita karon, you'll be irritated karon by some of your partner's habits karon nga that you once loved. So think about that. So make the most of it lang para wala problema Capricorn. Para sa imong career as far as work goes karon Capricorn, no? Na ay mga bagong pulta karon mag-open new doors open to you. So make the most of this opportunity karon lawa. Otherwise, you're risking someone else taking it for you. Wow, pati-pati lang jud ka. Para sa imong kaya karon, kanang imong pagka-generous karon is a trump card with your friends. So you need to evaluate your priorities lang. Og imong ibutang sa imong alipatakan your own interest wala problema. Aquarius, kung ganahan ka mag-travel Aquarius, you're going to travel the world. Pero wala kay passport. Naiuban Aquarius, no? Sige pang may lang passport. Pero at Manila na di ay kulirit, ngara po ka. So this is why community is possible change everything around you lang, Aquarius. Para sa imong makaron. Ay ganaw ko magbantay-bantay ka, meditate, and come to action lang to stand your partner's happiness kanulawa, Aquarius. So don't let others intervene lang. Mausap, wala problema. Para sa imong career naman karon. Na yung mga bago investment karon project comes at right time, Aquarius, ha? So you'll be looking for partners for interesting proposal. No one will reject. Ay, katulong ubang sa Aquarius, ako hilig ka niyo, hinggara pod mo. Para sa imo kaya karon, kung naka-receive kag tabang from your friends, and if in general ko, they'll be there for you. So you should organize a thank you dinner, thank you lunch. Alam mga onta dito sa Friends Lechon, tayo na giliw. Para sa Pisces, kanang imong kalisod ka na imong kalisod karon mo na kasi mo kinabuhi mo na magdalag mo na dala ni mo ka limalas mo kinabuhi karon sa imong labi sa imong paglaong sa future. So dapat ngayo kag support sa imong loved ones kung okay lang, di ba, if necessary. Sa imong gugma karon, you will find out the worst pinaka-bad possible way that lies have no place in a long-term relationship. Nga kan pagpamakak wala jud nay luna sa usa ka relasyon. So make sure you learn this lesson lang, di ba? Para sa imong career man magkaroon Pisces. Kulang ka sa tulog pero sakto sa dulog kay malapit mo sa will affect you. So ayaw lang hesitate to delegate responsibilities and rest a little lang kay kulang sa tulog. Tagay pa more, di ba? No, sa mauna dito mag-barcode gabi Kita na ka na ako bantay na juga. Wala joke lang. Ay, kinawag ka para sa mga kayuhan ka ng Pisces. No one will be as passionate and determined with your obligation as you could be. So, dapat imong ibutang simula. Keep this in mind when you ask for help. Patabang ka kung di kaya, patabang. Basta ask lang para wala problema sa imong kinabuhi. So, manaman atong kapalaran ka ng adlaw, atong kapalaran sa tambal o sa pwede gamit kong tambal sa mga klase nga sakit. Because if doctor persists, insert your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaya sa itong horoscope, isang kaon pa ka. Pasmudog ka. Ano ba? Hoy, oy, Sir Lando. Samot na dyan dili ka monetize, ani. Kay inyong giapil-apil og hearing ang meta. Yawan, api-api lang, di ba? Di ba? Mga pitan na gingon nga, everything daw. Everything happens for a reason. Na tayo mga problema, na tayo mano siya. So, everything happens for a reason. Pero, sakit naman kay Lord. Oy, sakit na kay Lord. Gabi, ihatag po rin sa uban, Lord, be.
Yatag na staminaw na mo, Lord Be. Kutsawan. Alam mo na ito lang, langit na. Syagit na, pagpaganin. Regine! Oh, ang galing sumayaw. 106.7 Marina News FM. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Ay, pagkalamichat kayo, diba? So, ayaw dyo kalimot. After sa programa, Top 20 at 12 by Uncle Ruben Fajardo. Alauna, Heart to Heart to Gwepa Joms. Wow. Murag Sabado na ikaugma, no? Alam niyo, no? Pwede kisalwi sa lang Hobis Bernes para upat ka. Ay, ang kubayot. Ano sa kinabuhi, no? Hoy, busog na ba? Busog na. Nakaon na ba itong mga trabahante, mga cashier, mga baggers, mga nasa opisina nga nag-overtime karon, busog na ba match? O, di ba? Okay, fine. Busog na magka mo. Di wala ko'y mahimo. Basta ako gutom pa kong dirgi. Bisa enjoy lang ha. Kinabuhi usa lang dyan na. Why? So enjoy, be alive and productive lang. Stay healthy because health is wealth. Remember. So drink water lang. Exercise. Exercise lang. Gym lang. To make your body fit. Shape and diba? Diba, Ma'am Dines? To feel sexy and beautiful. Like us. Wow. Atong hearing. Wow. 818 og 675. Wow! Congratulations! So, nauta naman namin sa araw katingam namin tapos sa bas kanginan ang tigitik sa kawanang-wala sa Bisaya. So, salamat dun sa among pinanggabutan kong kikhan matinabangon nga station manager walain si Mr. Dr. Renalyn Tidahay. Siyempre ang broadcast technician mula ang anak ni Mami Arjen Fajardo, si Robin, very cute Fajardo. So, gagabay na po na sa Long Bisaya, the one. O sa akong programa Katupnan, pwede malawan ang gitik-gitik pasiaw. Ilong Bisaya, sa sikat, nagkusong estasyon. Very much! Ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Happy holiday. Muha-muha, chip-chip, babu.